Raisa Sinon, masayang ibinalita sa madla ang kanyang panganganak ng isang healthy baby boy. Yes! Anong chismis? Yes! Anong chismis? Kahapon niya October 31, 2020 ay sinilang ni Raisa Sinon ng isang healthy baby boy. Makikita rin sa mga larawang ito ang kanilang ginawang paghahanda para sa kanilang baby na pinangalanang Baby Night.